What's up guys? Mag-unbox tayo ngayon ng screen protector. Papalit ako yung screen protector ko. Ay, wait lang. Mag-intro muna tayo. Sige. Yan, sige. 1, 2. What's up sa inyo guys? Mag-unbox tayo ng screen protector, diba? Sinabi ko kanina, diba? Yan. Wait lang. Yan, okay na yan. Na-unboxing natin siya. Ito nang pambukas natin. Ulit. Pambukas natin ulit. Yung pinang-unbox. Itong ginamit ko, itong pang-unbox ng nandito siya. Dito, nasa taas. In-unbox ko yung lapel mo. Tapos ito na. Parang utang. Yan. Okay. Ito na, unboxing natin siya. Galing siyang exposed. Huwag na. Tapos ay re-replace ko pala yung screen protector na cellphone ko. Wait lang, kuhain mo na cellphone ko. Ito na. Ito yung cellphone ko. Yan. Tataka kayo kung bakit may basag yan. Ito siya. Ito kasi pag naglalaro kasi ako ng PUBG o kaya Mobile Legends. Tapos nung pag nilalagay ko to, yan, nagagasgas dati. Yan, ayos pa yan. Kaya sira. Yung kawawa na yung screen protector ko. Tapos ngayon, papalitan ko na siya. Ayan na. Yan. Ito na kayo mga basura. Yan. Papalit ko na. Bye screen protector. Tama muna. Check natin kung ayos. Ito yung pampunas. Yan. Yan. Ito yung wet, ito yung dry. Ito siya. Shit! Uy, sakto. Sakto siya. Sakto. Problema ko dito. Paano siya tatanggalin? Ayun lang. Tan muna kayo.
basag. Ayun. Yan. Dito nga lang. May bakat-bakat siya oh. Yun oh, may bakat-bakat. Ah, shit. Yan, sige. Ayun oh. Ah! Basag. Ayoko magasgas. It was at this moment he knew. He fucked up. Ito po siya. Grabe, bubog. Ito ka lang. Wait lang. Yan, so yan na po. Ilalagay na po natin. Pero una po, pupunasin po na natin yung mga yan. Yan. Una yung wet. Punasan niyo po yung sulok-sulok. Lang po, anuin ko lang po. Okay guys, lalagyan na natin. Tagalan po ako maglagay. Ay magtanggal ng dumi. Yan. Screen protector. Oh.
Yun guys, nalagay na po natin. Lupo. Hulo. Yan, so yan guys, lagay ko na yung ops. Nalagay ko na yung screen protector ko. Huh? Parang umiilaw. Galing umiilaw. Pero hindi ko nakikita. Ito. Yan. Sige guys. Kung na-enjoy nyo tong video na to, wait lang ha. Okay. Mag-vlog muna ako. Sige. Ayusin ko ng kwarto. Ito kasi inurong ko lang to eh. Dun yung Ito tawag ko to. Study table ko. Ayan. Sige guys. Gamit ko na yung cellphone ko. Yung nilagyan ko ng screen protector. Yan, nilagyan ko ng screen protector. Pinang-record ko po lang cellphone yung cellphone ng kapatid ko. Yan. Kaya nga pink eh. Babae kasi kapatid ko eh. Yan. Ito kapatid ko. Hindi nakapokus eh. Yan. Yan yung kapatid ko. Pangalan niya si Andrea Kim. Tapos ayun yung picture niya nung bagong panganak pa siya. Yan. Ay, nung bininyagan pala siya. Sorry. Yan, ito. Maganda ba? Nga pala. Hindi nyo pala nakikita. Kasi naka-backcam lang ako eh. Ito. Yan, naka-backcam lang po ako. Yan. Pag frontcam, di ba may sinabi ako sa inyo ng nung nag-unbox ako ng nag-unbox ata ako ng nag-unbox ako ng lapel mic. Ito pala, wait lang. Yan, lapel mic. Sa Monday ako. Aayusin yung green screen, dadagdagan natin. Buo para maganda para hindi na putol. Ayan ganyan lang kaliit yung green screen ko. Lalagyan ko dito. Yan. Kung napanood niyo yung sinabi ko sa pinakita ko tong green screen. Napanood niyo nandito. Ay, kung hindi niya pa pala napanood yun, nandito. Yan, nandito. Yan, nandito lang sa taas. Wait lang. Meron sa gitna. Oo nga pala. Akala ko may dumi. Yan. Tapos, antayin niyo po pala guys yung vlogging setup ko. Yung ako, papakita ko yung pinambablog ko. Lahat ng gamit ko pang vlog. Papakita ko lahat. Yan. Kaya abangan nyo yan yung vlogging setup ko. Tsaka may sa Mobile Legends. Anong part na ba yun? Part 5? 4? Stantayin yun. Mobile Legends ko. Part 4. Yan. Ito gamit ko. Yung gamepad. Yung gamepad. Portable gamepad. Ilalagay ko yun sa link. Yung portable gamepad.
May kasama na rin siyang joystick pag binili mo. Libre na ata yun. Yun, tapos, okay na. Sige guys. Kung nagustuhan niyo to, like, comment, share, and higit sa lahat, subscribe na on yung bell.